LJ at Paulo. Inamin na ni LJ Reyes na matindi ang pinagdaanan niya sa naganap na hiwalayan nila ni Paulo Contis. Ito ay matapos ang interview ni LJ kay Tito Boy Abunda tungkol sa pinag-uusap ang hiwalayan nila ng aktor. It was so difficult, it was so painful, pag-amin ni LJ sa digital program ni Tito Boy na The Interviewer na mabilis na naging hot item sa social media kahapon. Ayon pa kay LJ, siguro Tito Boy kung hindi malakas yung pananampalataya ko sa Panginoon, hindi ko alam kung saan ako pupulutin, kung hindi matibay ang pagmamahal ko sa mga anak ko para maging motivation siya sa akin, to stand up and wake up every day, hindi ko alam kung saan ako pupulutin, sabi pa ng aktres na may isang anak kay Paulo, si Summer, na kasalukuyang nasa New York kasama si Aki. At kung may third party man daw na pinag-uusapan, least concern niya ito. Ang sinasabi ni LJ ay ang mga anak na nila ang nagawa ng kasalanan kaya kinakailangan na nitong ilayo ang mga ito. Pero ayaw na niyang edetalye kung ano yun. Basta ayaw na lang daw niyang gamitin ni Paulo ang mga anak nila at maiba ang mga kwento. For the past 2 months, sinabi ni LJ na ang daming revelations, ang dami niyang mga na-uncover at ang nagpapatulog lang sa kanya ay ang worship songs at minsan daw ay binabangungot na siya sa mga nadiskubre niya kay Paulo. May mga tao raw na nagmi-message sa kanya na may sightings at hindi raw siya pwedeng magkamali rito. Sinabi rin ni LJ na hindi mutual ang naging hiwalayan nila. Maraming beses din daw niyang tinanong ito at sinasabi raw ni Paulo na akala mo lang yun. Pinura na rin ni LJ ang lahat ng photos ni Paulo sa kanyang Instagram account. Ayon pa kay LJ, hindi niya lang masabi kung ano yun pero sobrang sakit daw. Hindi na nga raw umuwi si Paulo sa bahay nila ni LJ matapos ang lock-in taping nila ng I Left My Heart in Sorsogon at sa bahay na ng parents niya ito dumiretso sa Mandaluyong ayon sa isang source. Nasabay ang paglutang ng isyu ng kanilang hiwalayan nang ipalabas ang A Faraway Land ni na Paulo and Yen Santos. Ayon kay LJ, kumapit siya sa Diyos kaya nakayanan niya ang lahat at hindi raw niya lubos akalain na masasaktan siya at ang mga bata ng ganon kagrabe dahil umasa siya sa isang buong pamilya.